Oo, magandang umaga. Chris, salamat. Ganda lang dyan. Ang bilis naman. Good evening, Kulot. Magaling din nga pa. Bakit hindi siya Kain tayo. nag-LS? Hindi naman. Ewan ko doon. Baka nakatulog yan. Okay. Baka nakatulog. Hindi na nga ako nag-set up kasi sabi mo, di ba, ano siya. Kaya sabi ko, mamaya lang ako pasok. Baka nakatulog. Hindi ko alam. Baka nakatulog siya. Kain tayo Baka, Kulot. Gutom ako. ano kinakain Gutom mo? ako, kain tayo sa kanya. Cake. Kanina ka pa naghintay sa kanya? Paano ko ba ito i-backcam? Baka talaga nakatulog yun? Baka nakatulog. Yan yung kinakain ko, Kulot, tsaka Coke. Ano kinakain mo dyan? Yun. Cake. Ano, cake? Sana all may cake. Nagugutom ako kaya kumain ako. Hindi ko. Kain ka na lang kain. Mawawala din pagod. Nag-ano ka ba? Tawag nito, nagsimba kayo sa family day? Kaninang umaga pero hindi nga ako nakapunta kila Paul. Kasi nag-trabaho ako sa bahay ng papa ni Iris. Kasi may magbo-board doon tomorrow. Kaya nagtanong ko ng semento para lagyan ng aircon. Baka pagod ka na, tapos nag-LS ka, sana nagpahinga ka na lang. Okay lang. Okay lang yun. Na din ako, inaantay ko si Dali. Hindi nga nag-LS yung badge para sa kanya, tapos hindi naman siya nag-LS yung ko dun sa kanya. At si Bats hindi rin si Bats LS. Tsaka kagaling lang din ni badge ng vaccine, di ba? Ay, oo nga pala, oo. Kaya, yun. Kailangan bawin na tomorrow. Hindi pa naman ako inaantok, kaya okay lang. Kaya sabi ko chat kita makapag-gising ka pa. Gising pa ako. Akala ko nga tawag ito, pumunta ka kina Paul. Hindi ka pala pumunta doon. Akala ko nakita kayo ni Paul. Kaya nga. Sabi ko nga sa kanya, postpone na lang, next Sunday na lang. Wala bang pinag-LS, sa atin lahat? Wala. Inaantay ko nga sila. Hindi naman nag-LS. Video yung dalawa kong cellphone sa'yo. Thank you. Hindi ko pala ito na-share sa community ko. Ay, share ko muna. Tulog na siguro si Vance. Siguro tulog na yun. Because tonight
Nakatulog siguro yun si Del kanina nung umuwi siya galing ng beach. Linaw? Bisa linaw? Sa beach, Ah, nagpahangin lang. Kasi, nakatulog siguro. Alam mo naman yun, puro tulog-tulog yun. ay, papoison eh. Sinishare ko lang kasi yung video. Si Angel din nga, Miguel, isa umaga na kasi. Sino? Si Angeline. Nag-ano siya kagabi? Alas 4 na ng madaling araw. Until what time? Alas 6 dito. No? Kaya nga, nagising ako nung alas 6 pa end na siya. Kaya, tulog na lang ako. Hindi ka pa napapagod? Hindi ka pantok? Hindi. Kasi, nakatulog ako mga 9 hours siguro. Kanina? Tsaka, Ay, hindi naman ako gumala. Nagsimba lang naman kasi kami. Tapos, may pinuntahan ako. Yun, tapos umuwi. Tulog na lang siguro sa boxing. Sige na pa, sige. Malayo ang mararating kung kausapin, namulat ang tinig. Iba ang sisigaw, hindi ikaw. Mega love shoutout ni Colin Hopes of Pico. Hi sa inyo mga kambaan. Matulog na kayo, gabi na. Mga alas 12 na. Gana po tamsa. Salamat ni Colin Hopes of Pico. Mega love shoutout ka, Ped. Mega love shoutout. Okay na ha? Oo, okay na si Manong niyo. Makailis na si Manong niyo, lipay na saya. Ginaban ako sila gani, parte silang nga watch hour. Gani, nighty. Good night. Te. Good. Makapagod dahil kailangan pulot na alas 2 kung natulog.
Diskarte pa. Ano gina iya? Hindi ba pwede? Past the night, all men. Why pa? Na-miss Pananawag ko. yung bisit. Wala, Tulog na-miss yung call mga ko na bisita si na. Jen. Talog na. Talaga. Ewan ko na. Banat ka. Tulog ng mga bisita ta. Late ka na nag-start eh. So, ganun ang tama. Maulot, ano dudugan? Dati abi ko sa kabila ya, si Boss Del Jabeles mo. Sabi ko man kayo nga balikan eh. Kaya na mga 9 sa kanya, 10 sa aton, may LS. Ay, wala man, di man sana din eh. Ano pa, bako karoon ako bago masaka. Ako naman, ako natin medyo aga-aga ko naman. Hindi naman nga, nakapauway ka. Yan. Guwapas ang kaped. Ah, Saan? guwapas ang kaped. Saan all pa ba? Ikaw mo lang laway, di ba ped? Siya lang laway. Ang magwapa. Manong yun lang laway. Tawa na. Tawa. Si Mika to puro may gano'n sa tao. Diba, si gusto mo na tagaan jacket ako ni sa kaninja. Oo, gano'n. At kung kausapin. Kagabi, napag-LS ko ito magabi. Ha? Pag-LS na magabi, bugtawan ko mga 4 hours and 30 minutes. Login off ko na lang. Oo. Tapos ako lang isa na bilin sa StreamYard. Huwag daw ko di po ako na lang isa paglanta ko kay Los Angeles. Pinakasunod kasi ha. Gintambay ko lang nagtulog ko. May takong kasaka. Ang tulog ron takon, Diyos ko. Kasi gusto mo tulog ko, may ganun. Wala pa, mambalaman ko kung matulog ko. Tibrado pa ba? Temprano ko ni para boss. Meron ko ba sa Wala eh, birada naman ang bra eh. wala ba ako boss? Yeah, wala ko. Dalaan niya akong lago. Akong damo mo ko dilago. Ay, wala ko pang labas sa bungi. Lalago ito ko tambak. Pagsaka ko. Naku. Pila sa kabilos? Pila ka mo kabilos sa isang malayo? 5 eh. 2 ka bata ang mag-asawa. Kung ari ding lola, 6 kami. Wala raw, di mo bra? Uy, akong tanan. Dala car wash. Pagkay. Tako yun. Nagliga duwa ni kabilugamon nga ito. Mayo lang gani kayang isa. Ging natag to sila nga friend. Dahil ba yung buwinan? Oo eh. Tako yun ang mga muli yun. Kung di sa bagay, wala ka man choice. Kaman kito siyempre ginandang kwarta. May kapoy. Pagkadi akong lakakarta. Ako gani. Wala ka sa tapos mo bra nga mga ngita ko na to. Kulot, patudloan ka para magdamay mo viewers. Mapatamsa ka sang imo nga mas-set ka sang imo LS temprano pa tapos ipatamsakan mo sa kulot. Sulod kasi iba niya mga LS patamsakan mo sa Oo. para madamay mo viewer. Iset ko na lang sa
Temprano ka pa bala, aga ka, temprano ka pa maset mga adlaw, mga hapon or ano. Tapos kung may free time ka, sulod ka iba yung mga LS, patamsakan mo sa para damo ka viewer. Mega love shoutout for million. Sige, oo. Pwede rin. Ako ba si Boss may LS man ko. Oo, alas na. Bigla na mga grupo nga. Kaso minsan natamad din ako pero mag-LS ako bukas. May doon ako sa Malaway kakalayas. Hindi man, mga isa lang siguro. Dalas ko lang boss eh. Oo, prano pa matapos ako ng obra eh. Mamaya wala yung alas-alas. Kaya makabulig mo lang, no? Wala, bisa pa palang tula, stress na lang. Kakadlo-kadlo ka ma. Bisan ka po, kabla. Oo. Ano ko lang din yung mga chatbox kayo para galakat ba. Oo. And I give you up. Tulog na si Bads, kinilanat to sa goy. Naging nila na sa pag-inject ka. Pa-vaccine siya. Hindi ka na pa mamaksinyuhan. Oo, tapos na ako sang May pa. Kung hindi ka pumaksin mo. Grabe ako na allergy sa nagpa-vaccine ko na allergy ko. Tawag ko naman naman kung dito sa tabong remolot, yung sa balatian. Pero okay lang man allergy ka kay naga-fight na sa imong immune system. Mas okay gani allergy ka pero sa nag-allergy ko wala kuya pareho na nga naginahilanat ko sila ko batya ko sakit kalawas wala. Allergy lang nag-uasakon pero ganimnan ko lang bulong then okay na ako. Pero ginalanat ka mo naman. Wala. Wala ako ginilanat laman nagsakit akong lawas. Basta okay lang ko. Pfizer gani ako niya ila gani ni Bad siya daw mild lang na akong Pfizer gidya gani. Ang Pfizer daw amo na siyang pinaka-iso gid nga vaccine abi. Damo, utaw na sa pamaksin pa, no? Dire mostly pa vaccine na bisan mga bata nga 12 years old simula 12 years old nga pa vaccine na kay hindi sila kasulod sa eskwelahan kung hindi sila mag-vaccine. Diba? Oo. Vaccine na siya. Hindi sila kasulod sa eskwelahan. Tiga face to face na diya. Face to face na di. Ayos mo, no? Dagdawin siya sa'yo. Face to face na diya. Di ka sulod diya kung hindi ka kapavaksin. Bisan sa mga activities sa mga bata, mga dancing or what, hindi ka singing or bisan ano pa da. Hindi ka kasulod ko, hindi ka kapavaksin. Dawin siya sa'yo. No choice sila. Pero kung may balatian ka, hindi, exempted ka lang. Exempted ka? Pareho na sa amo ko, di ba? May balatian ako namon. Wala siya nag-usamon, tanan siya lang ang wala nagpa-vaccine. Hindi siya pwede. Hindi siya pwede. Dali yung pabalik-balik yung sitwasyon niya. Wala dyan sana yung interest di matapos na election, di na matapos COVID. Minsan sila din, amo man. Balik-balik. Magtapos ano mabalik naman ang COVID. Bahala na sila. Basta importante mahalaga, bahala sila. Ganyan. Teka, luluoy lang ang mga nagulubra. Amo na yung karuluoy lang mga ulubra nga apektado gid sang COVID ba?
Mayo ganin sila ni Iris kay stable labra no. Work from home sila. Ha? Work from home. Ay work from home sila gali. Oo. Dahil kay duty, alas 4 sa umaga, hasta mag alas 2 sa hapon. I see. At least work from home na sila, di ba? Oo. Makatipid sa pamasahe. Oo, pati sa allowance, di ba? Oo. Makatipid ka din. Sa opisina, sila dulong sugat eh. Oo. Tapos, hindi agoy mo lawas kung work from home ka lang di ba? Kasi Sige, hindi ka na okay. magbangon aga. Di ba? Diretso ka na lang. Oo. Wala na mo simos. Okay, may sandali ka lang yung hindi ka na maligo. Okay na. Pa? Ano oras yung Kulot mag-resume? bas. Ha? Ano oras na resume? Sa, 10. may shout sa akon, manag alas 12 pa rin. Rose Mind Vlog, may galaw shout out. Jakiti, uy. Sige pa, kumain ka na. Oo, base makatulog ko, Rose Mind. Drop your link. May ano na ba? May jacket. Ah, ano ko na pa, kumain ka na kay, ano ko lang tambay ko lang. Ay, mo na. Oo, ako lang. Oo. Itambay ko lang eh. O, itambay mo. Oo. Good night. Okay, kulot. Itambay na lang. Kulot na matulog na ta. Para nakapaway. Tapos naman tambanat. Oo, galit. Good night. Good night, kulot. Good night. Ma-off Bye-bye. cam. Ma-ano ko, ma-mute na ko. Good night. Good night. Hello. Thank you. Welcome, shoutout, share. Abang ka ng bahay, sir. May utang pa sa'yo. Hindi pa kita natamsakan. Bukas na lang, Epa. Lagyan ko bukas. Good night, Shaq. Good night na din. Keep safe. Ingat ka din dyan, Epa. Ingat ka lagi. Be strong lang. Puntahan ko yung bahay mo lang, Boss Jeff. Yan, hindi pa kita naayudahan. Dito pa siya sa'yo. Ito. Yan. Dito ako sa bahay mo, Boss Jeff. Ayudahan lang kita. Pangalawang dikit sa'yo.
Boss Chef, hindi na ako nagbabakas. Pero pinapanood ko yung video mo. Pangatlong dikit sa'yo, Boss Chef. Ibang sisigaw, kundi ikaw. Pang-apat na dikit sa'yo, Boss Chef. Palimang dikit sa'yo, Boss Chef. Salamat po, host. Wala naman, Boss Chef. Salamat sa pabalik-balik mo sa bahay natin. Dahil sa'yo, Boss Chef. 10 million viewers. Salamat. Mega love shoutout sa lahat. Ingat po kayo lagi. Keep safe, everyone. Anong oras ba sa inyo dyan, Boss Chef yan? Dikitan mo ba yung nakapin? Sa kapatid ko yan, nakambal. Nagbabalik yan. Kung hindi ka masuklian yan, I'm sure bukas susuklian ka niya nila. Dikitan mo na lang, Boss Chef. Sa mga kapatid ko yan, kambal. Ano oras ba sa'yo dyan, Boss Chef yan? Talaga wala pa bang alam? Ano ito mga tahan? Kailan naman kaya ikaw magsasawa sa problema na iyong inaasahan? Dikit kalimbag boss, galing naman bilang komando. Yes po, marami kang malalaman sa maririnig na kanta sa kanila. Drama na naman. Mega love shoutout sa lahat. Sa mga kaibigan ko sa abroad. OFW, mag-ingat kayo. Ingat sa lahat, keep safe. Channel viewers, mega love shoutout sa lahat. Sa boyfriend mo, hindi tayo kasi matulog kaya nag-LS na ako. Kung di ang paluhain ka sa linding kagkataon na tayo'y nagkasama, wala kita nag-iinis kong isipin.
Ang iyong tunay na halaga. Dapat pag-usapan pa. Chef, maraming host sa suporta. Mas maraming salamat din sa ano sa patambay sa bahay natin. Pamingwit lang na pamingwit boss ng ano ng bahay. Makakaraos din tayo. Ako nga yung bahay ko bali sobrang liit pa eh. Kasi bago pa lang ako sa YouTube. Kaya ano, nag-LS na lang ako. Hindi naman tatanggapin. Ayoko lang masaktan pa. Alam mo di mo mahal na iwanan siya. Ang dami-dami naman diyang iba. Kawawa naman. Kawasid, host, Tepa Chris. Tulog na si Epa. Antok na siya kasi kaya ano, pagod. Tsaka late na din kasi ako nag-LS. Ano na, 11 na. Kamasid TV may ano ka na, may jacket ka na. Baba ka na lang ng bahay. Pakidikit na lang ng ano, pakidikit na lang yung nakapin Kamasid TV sa kapatid ko yan, sa kambal ng kapatid ko. Marami kang kanta na maririnig sa kanila. Nag-aayuda din yan. I'm sure kung hindi kanila masuklian ngayon, bukas masuklian kanila. Baka tulog na siguro. Shoutout Sir Kamasid TV. Chef Billy. Ang buhay natin ay napagtitipan. Medyo malabo yata ang mundo. Pinapasura ng iba ang siya pinapangarap ko. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama, iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ganyan. Siguro ay hindi nila alam ang iyong tunay na halaga. Yes, Kamasid TV, sasuklian ganyan. Ano, sabihan ko na lang sila bukas. Mga kapatid ko yan. Nandito sila kanina kasi natulog lang. Late kasi. Salamat. Mega love shoutout sa inyo. Salamat sa patambay ng bahay natin. Balik-balik lang kayo dito. Kamasid TV, baba ka nga ng bahay Kamasid TV. Tingnan ko kung meron pa akong maayuda sa'yo. Tagayan ko kayo. Bahala sa inyo. Marayanin mo na. May barko'y tumagi ka. Nananabig na lalamunan. Nang hihintay nag-aabang. May magdidog sabay kampay. Hanggang inom sabay dighay.
Naguguhan na walang saysay, tawanan na walang humpay. Narito ng laban, tuloy-tuloy lang ang inuman. Medyo may amats na ako, okay lang yan, pareho tayo. Tama na yan, inuman na. Yung barko'y tumagik ka, nananabik na lalamunan, naghahintay nag-aabang. La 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 la. Kasi TV, nandito ako niya, no? Nandito ako sa bahay mo ngayon. Yan, ah. Titingnan ko kung ano, may ayuda pa ako sa'yo. Naghihintay nag-aabang. La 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 la. Ito, meron pa. Baka mo dikit sa'yo, no? Kamasin TV. Nadikit na kasi kita, no? Before, 5. Dadagdagan na lang kita. Hindi na ako nagbabakas sa Kamasid, ha? Hindi na ako nagbabakas. Pero tinitingnan ko yung, ano, yung video mo. Ang 7 dikit sa'yo, Kamasid TV. Ang 8 dikit sa'yo, Kamasid. La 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 sin. Dala sa'yo, Kamasid TV. Salamat sa patambay. Medyo may amats na ako. Okay lang yan, pareho tayo. One love, and forever I am the front of me. One smile, then I die. But I'm truly reminded by you. Kamasid TV on the way, chef. But I have it, I think, did it all. And it's so what I know. But I wait, things out. I'll take one step away. And I found myself coming back to you. My one and only you. Ooh. Oh, what a thing we did, oh. 10 million viewers, mega raw shoutout sa lahat. I'm yours, and you are mine. Oh, just told me that it's not look easy. And now, what them to complain? I'll
take one step away, and I found myself coming back to you, my one and only, one and only. I'll take one step away, and I found myself coming back to you, my one and only, one and only. Mega love shoutout sa amigo ko na si John Eugene Pora sa Baldo. Man, mega love shoutout sa'yo, man. Ingat ka dyan sa barko. You're always praying, man. At saka, miss you. Sige, man, man, na-shoutout na kita, man, Na-shoutout na kita, tignan mo na lang. Ingat ka dyan, man. Ingat ka lagi sa barko. Nag-iba ang pagtingin ko sa'yo. 10 million viewers. May kalong shoutout sa lahat. Pagkilos mo ay nakakapanibago. Napansin ko na lamang na nalalaglag ang aking puso. Bakit talaga nai-inlove ako sa'yo? Sa ting kayo nakikita, ako ay napapangiti. Para bang gusto kong halika ng iyong mga pisngi. Minamahal kita. Di sasahin mo ang aking sinasabi. Wala ka sana.
Mega love shoutout sa lahat. Kung pahirapan wala. Kita mahal kita. Hindi kita niligawan. Ngayon ako'y nanghihinayang kasi tatanga-tanga pa ako noon. Upay na maghintay sa hindi dumarating na pagkakataon. La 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 la. Maraming salamat, ewan ko kung bakit naman akong nakuha. Kahit na nakakadali mong kausap, kung bakit ang hirapan namin, dalas naman tayong nagloko. Dinadaan ko lang sa iyo, tunay kong nararamdaman, kaya't siguro, hindi ko seryoso. Iba yung sinabi, hindi mo nangyari sa'yo. Hindi kita niligawan, nanghihinayang kasi naman, tatagalan pa ako noon. Bakit tayo nagkataon? Nung makita kita na mayroong ibang kasama, paano ang inyong nagmayang dibdib ko ay sumikip at ang pagmulot ko ay naibig. Aking napatunayan. Mega magalaw siya, Pamela Vlog. Pagsisisi. Salamat sa ano sa pagbisita naman. Tabangan tayo Pamela Vlog, may jacket yan. Nasaan pa wala at tumawag sa'yo. Dahil nagawa, ngayon ako'y nanghihinayang kasi noon. Kaya pagkakataon,
Sana bumalik ka ba sinasadya sabi mo ako Ilonggo ano mas tuwa ka na sa ugali ko ito ayaw magmatalo silang tawag di mo ito sorry na talaga kung ako'y medyo na talaga sa aking malawa ang nagmamali ko pag sarang pagtampo sorry na mukhang magdadala alam mo medyo nahihirapan ka Tumigil ang isa katulad ko parang timang nag-uulit-ulit kang hindi sadyang sinasaktan Sorry na ganyan ka pupunta Please naman huwag kang mawawala Ngayong buhay iwan mo mamamatay ko Pagkat hawak mo sa iyong kamay ang puso ko Sa'yo na talaga kung ako'y sadyaw na ba Hindi ko nag-iisip na una ang balik sa'yo na talaga sa aking nagawa Ang nagmamali ko kung saan ang pagtumpo sa'yo na Sobrang mahal kita Lalo kong hindi sabihin pa ba Kundi sa'y talaga Di ko sinasadya Talagang sobrang mahal kita Huwag kang mawawala Sa'yo na Sa akin, huwag mo kong kausapin Parang huwag kang magpapakit sa'kin Di ko na masaktan pa Malapas ako magmula Hindi ko sa'yo Para sa'yo Mega love shoutout sa lahat 10 million views, mega love shoutout Keep safe everyone Here we go Yes, Vlogs Gaming, oh bro Mega love shoutout, yes, Vlogs Gaming bro May duty ka ba ngayon? Nag-iisang na ako rito hindi kasi makatulog Kaya nagsa-sound trip na
Late na kasi ako bro nag ano, nag-LS. Kala ko kasi si Boss Del ano, si Boss Del yung ano yung mag-ALS kaso ano, hindi siya pala na ano, natuloy. Kaya nag-LS na lang ako. Tusok na buot langit. Baba ka ng bahay no? Bro, yan. Tambay lang po. Sige, no problem. Kakanta lang ako rito. Makinig ka lang kahit ano. Kahit wala sa tono. Nagmamagkatino, laging isipin. Lahat ay gagawin basta para sa'yo. Di rin kasi ako makatulog bro. Yan. Gabi na kasi ako to ano. Nag-gas kaya ano. Sabi ko ano na lang. Kahit pa tayo tambay-tambay lang. Ingat sa trabaho bro. Hindi ka ba tapos na kanta, pinatapas na kita mula nung ulos ng sana. Hindi ka ba natatakot pagka ikaw ay masumpa sa mga kasalanan ko? Pagkat sa'yo, hindi ako'y magbabago kahit nahihirap. Kakayanin ko dahil para sa'yo. Nagmamagkatino lagi isipin. Lahat ay gagawin basta para sa'yo. Ako'y magbabago kahit mahirap. Kakayanin ko dahil para sa'yo. Nagmamagkatino lagi isipin. Lahat ay gagawin basta para sa'yo. Pag-ilag sa'yo, bakit napakiramdam tayo talabat ka? Bro, yan, salot. Dikitan mo yung, ano, yung kambal ko ng kapatid. Yung nakapin. Dikitan mo, bro. Gising ko sila kasi. Dikitan mo sila. Yeah, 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 yeah. Kung bakit ka ganyan, ang piling mo'y sabik sa iyo, ang lahat ng kalalakihan, sa halip papasayan mo na, ay talaga ang iyong ginagawa. Lahat kami nanditiis sa iyo, kasi sumusala ang mukha mo sa semento, di kami natutulado. Sa putis mong kulay tsamporado, di kami naakit. Sa labi mong garamutso naman, bakit hanggang mo na lang ang totohanan naman yan ang kinahanap.
Pag ika'y nakikita, di mo alam ba't ang nakiramdam mo. Pag init-init ka baka ikaw ay sa ano ko, di kami natutunan. Sa putis mo, kulay champurado, di kami nakakit. Sa labi mo, tama yung viewers, mega shout out sa lahat. Keep safe everyone. Good night sa mga tulog. Sa mga gising pa, bisita kayo sa bahay natin. Ikaw ay isang malalamuhod ng mundo. Kahit na natin na ang harapas mo ay umod ng sama. Bakit ang mula lang itutuhanan mga yan kapilangan? Mukhang ng tapakan na ikaw ay isang malalamuhod ng mundo. Kahit na alam naman natin na ang harapas mo ay umod ng sama. Yeah, yeah, yeah. Naunang pa, ang nagkapalit nagkamaro. May tingay pa, menos wanna sing alone. Ang langit na mismo, nakilamig pa na hangin. Sa iyong tingin, ako'y nagagaling. Giliw at sa awiting puto, ibigan mo. Inibos ko ang mundo. Isa sine, isang pelikulang romantiko. Artista ako, cut, YouTuber, lover, thumbs up dan host. Mega love shoutout sa'yo. Salamat sa pagbisita sa bahay. Yan, may jacket ka lang. Cut, YouTuber, lover. Baba ka ng bahay, baka ano, baka meron baka ma-indicate sa'yo. Dikitan mo na lang yung nakapin. Sa kapatid ko yan, sa kambal ko na kapatid. Nag-aayuda din yan. Kung hindi ka nila masuplihan ngayon, I'm sure bukas masusuplihan ka nila. Salamat po sa 1 million viewers. Magandang shoutout sa lahat. Yan, tingnan natin kung meron pa ko dito na madikit sa'yo. Ito bro, napanood ko yung video mo ngayon.
Ang alin mo dikit sa'yo, bro. Hindi na ako nagbabakas, bro. Ang pinto kayo doon sa'yo, bro. Ang walong dikit sa'yo, bro. Pag-Chamba TV. Ang walong dikit sa'yo. Pang-sampo, bro. Pang-sampo. Pang-sampo, bro. Dikit sa'yo, bro. Yan, tapos na, bro. Dahil po sa nakapin. Antayin mo na lang, kat-YouTuber, kat-YouTuber lovers, si yung kapatid ko na, sumuki sa inyo. Baka siguro tulog na or ano. Pero bukas, I'm sure, susukian ka niyan. Dala pang pang 10 sa'yo na, YouTuber. Salamat sa patambay. No problem, host. Balik-balik lang sa bahay natin. Magtulungan lang tayo. Sa akin nga, sobrang liit pa lang ng bahay ko. And, hindi ko na tinitignan yung bahay ko. Eh, parang masaya na ako sana nag-LS lagi. Mga tulong sa inyo. Salamat sa patambay. Hindi kasi ako matulog kaya nag-LS ako ng sobrang late na. Pasaluto, ang pag-asa manalo, tulog sa'yo, imposible. Prinsesa ka. May nilalaman kasi may mangyayari. Magagawa hanggang ko ang aking sinta. Pangarap lang kita. Kanta-kanta lang ako dito mga guys. Hanggang na mantok na. Mahal kong lalaki, di may gusto ka. Huwag mo masabi, ako yung tipo, nagbibigay motibo. Ba't di ako kaya aari dahil mahal kita? Wala akong magagawa hanggang sinta, pangarap lang kita.
mahal kita, wala akong magagawa. Kapag ko akisit, pangarap lang kita. Mega lang shoutout sa YouTube, wala po. 10 million viewers, mega lang shoutout sa lahat. Keep safe everyone and say good night sa lahat ng tulog. At sa mga gising pa, bisita kayo dito sa bahay natin para may maayos na tayo sa inyo. Kahit mahal kita, wala akong magagawa. Hanggang buong aking isip, pangarap lang kita. Pangarap lang kita. Ngayon di naman ang norma. Makahal sa'yo, umuulan na aring naghihintay ng kakataon. Hayaan na sila magkandara para maligo sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin ko ito. Sabay ang tugtog na ang gitara. Idadaan na lang kita. Mega lang shoutout sa lahat. Good night sa mga tulog. Keep safe everyone. Keep safe sa mga gising. Bago lang sa kakatingin, marami ng mga bahay. Marami na lang magpaparinig ang lahat ng aking nagdarama. Bibigyan na lang kita, wala naman sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin ko ito. Sabay ang tugtog na ang gitara. Sa gitara. Mega lang shoutout sa lahat. 10 million viewers. Salamat. Keep safe everyone. Good night sa lahat ng mga tulog. Nalang sila dapat para maligo sa'yo. Idadaan na lang sila sa awitin ko ito. Sabay ang tugtog ng ang gitara. Daan na lang.
Yes. Yes, bro. Bigyan mo shoutout. Yes. Spotify tambay, bro. Sige, salamat man. Salamat, bro. Maraming salamat sa patambay. Hindi kasi ako matuloy kaya ano. Sound trip lang dito. Salamat sa patambay, bro. Panay ang plano, ngunit patay ang urong. Naglalawak shoutout sa ano, sa maharap mo, sa mga friend ko na maharap sa Metropolis dito sa Iloilo. Maraming salamat. Francesca Villosa, JB Ledesma, Tessa Marie, Justin Marie Salazar Tolentino, at saka si Eljane Temura. Mag-ingat ka dyan sa, ano, sa ibang bansa, Eljane. Keep safe, keep safe. Fatima, good afternoon po sa lahat. Yes, nag-love shoutout, Fatima. Salamat sa pagbisita ng bahay. Yan, mayroon ka na, ano, Fatima, may jacket ka na. Pagbaba na lang ng bahay, baka meron tayong itulong sa'yo na, ano, at na ayuda. Sa million viewers, maraming salamat. Mega shoutout sa lahat. Keep safe everyone. Good night sa mga tulog, sa mga hindi pa, bisita kayo rito. Sa bahay natin. Fatima, pababa na lang ng bahay. At saka dyan si, ano, si Bro Yos. Nag-aayuda din yan. I want to take all day. Yo, 25, yeah bro. Salamat sa patambay bro. Salamat sa support bro. Ingat ka dyan sa trabaho. To you, my one and only, one and only. Away. And if I myself coming back to you, my one and only, one and only. Nagalaw shout out kayo kay Cax, Frederick Tolentino. Nagalaw shout out sa'yo, man. Ingat nyo dyan lagi sa Metropolis, Maharap. Kita-kits tayo soon. Gawa tayo ng video. Miss you all, man. Miss you all, guys. Mega love shout out kay Star John Sera. Salamat sa support. Ingat ka lang sa trabaho. When I be surprised.
So no review, magandang good morning everyone. Keep safe everyone. Lahat sa mga tulog. Kuya, sigat ka dyan sa trabaho.
Mega love shoutout dari Gaboa, Apostle Cabalsi. Dan ingat kayo lagi. Bansero de Rosales, mega love shoutout sa'yo, man. Irene Guevara from Metro Police dito sa Iloilo. Ingat kayo lagi, mga kabro. Kasi, see you soon. Fatima, mega love shoutout sa'yo, Fatima. Nagbaba ng bahay. Mega love shoutout, Richard Churato Medel.
Men, ingat men, lagi. JP Rugo from Canada, man. May karang shoutout sa'yo. Ingat kayo lagi ng pamilya mo yan. Miss you. Fatima, bulag baba ng bahay. May karang shoutout sa'yo, Fatima. Salamat sa patambay.